Apir sa mga haters ni Doc Adam. At i-cancel natin si Doc Adam. Panyaga at pakialamero siya. I-cancel siya dahil nagbibigay siya ng kaalaman niya tungkol sa kalusugan at nagiging hadlang siya sa mga tao na nagbebenta ng mga fake medical products. Hindi po tama yan, kaibigan. Shame on you, Doc Adam. Ang bulbul mo, ang bully mo at nagiging hadlang ang kanyang kaalaman sa mga pagkakapera at pagkasahod ng mga tao na gumagawa ng mga sensationalized claims tungkol sa pagligtas ng may cancer. Hindi po maganda yun, kaibigan, na nagiging hadlang ka sa mga miracle cures. Mapapagaling kayo kung inumin nyo lang ang isang coffee, isang drink, isang product. Walang masamang mangyayari sa'yo kahit walang facts para suportahan ang claim. Pero pag may miracle cure, hindi nangangailangan ng facts. Research namin? Anong research ang kailangan namin? Research ka dyan. Yan ang kinakampihan ko ngayon. Kasi si Doc Adam, panyaga at pakialamero siya. At naniniwala siya sa medical at science. Hindi yan talaga tama. Oh, sobrang nahasara ko. Nagpa-pacing na ako. Maniniwala ka sa mga research na ginagawa ng mga doctors, mga may pinag-aralan? No. Huwag. Huwag natin paniwalaan ang isang tao na may medical degree. Huwag maniwala sa tao na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa medical information. Huwag mo sanang sirain ang negosyo ng mga tao na nagbibigay ng maling information at nagbebenta ng mga product na hindi tinutupad ang mga pangako. Hindi natin mahayaan yan, mga kakampi. Hadlang siya sa kamangmangan. Itinatuwid niya yung mga pakikamali na sinasabi or binabenta ng mga ibang YouTubers. Bully siya! Naging bully si Doc Adam. Gumagawa sila ng negosyo dito sa Pilipinas. Kaya kampihan natin sila. Huwag si Doc Adam. Huwag natin siyang suportahan. I-cancel. Panyaga lang siya. Oy, pasensya, nagagalit ang aking pusa pag narinig niya ang pangalan ni Doc Adam na yun. It's a prank! Siyempre mga kakampi, kabaligtaran ng lahat ng mga sinabi ko. Suportahan natin si Doc Adam. Hindi siya yung nambabuli, kundi siya yung binubuli ngayon. So mga kakampi, protect natin si Doc Adam. Ipagtanggol natin siya. Gawin natin yung hashtag na nakita ko kanina, #ProtectDocAdam. Huwag nating hayaan na mawala ang isang YouTuber na ganito sa platform na ito. Kasi mahalaga siya. Yung mga sensationalized claims ni Dr. Farah, yung mga claims nila, walang nakabatay na science dyan. And sensationalized claims, ang ibig sabihin nun, is something that's so miraculous. Ngunit, wala siyang research. Maaring sabihin nila na may research, but it's not peer-reviewed by people who are actually scientists. Kaya huwag natin suportahan at huwag sana tayo makaroon ng mentalidad na sige, kampihan na lang natin sila dahil kapwang Pinoy at dahil banyaga si Doc Adam, pakialamero lang siya. Sana huwag natin kampihan yung tao na mali. Kampihan natin ang katotohanan. Kahit kaibigan mo ang isang tao, kung kaibigan ko si Dr. Farah, sasabihan ko siya. Sasabihan ko, mali ang ginagawa mo. Ganyan lang. Ang pagtanggap ng maling medical information ay sobrang delikado. Diba? Yung sensational claims na... Ano yan? Mali ang sensational claims, ha? Oh! Alam nila na pag hindi totoo, huwag paniwalaan. Pagsuriin natin kung anong totoo at hindi. Salamat, Jackson. Orange Julius. Ang pagtanggap ng sensational claims ay maaring sobrang delikado. Yan lang. Anong sasabihin mo? Suportahan natin si Doc Adam. Damn, I love my cats. You know, hindi ko alam kung naniniwala talaga sila sa products nila, pero they have something to lose. Because Doc Adam is calling them out, nasisira ang negosyo nila. Kaya sobrang galit na galit sila.
malamang sinusuportahan nyo naman ako. Or kung nag-click kayo dahil i-cancel si Doc Adam, baka supporter din kayo ni Dr. Fera. Yun, salamat sa pakikinig kasi kinakailangan nyo ito. Anyway mga kakampi, I wanted to do this video because it's freaking stressful. Nag-uusap kami ni Doc Adam and it's very stressful bilang isang banyaga na sinasabi mo, may sinasabi ka, pero binabaliwala dahil lang sa banyaga. Hindi naman yan nakabatay sa kung totoo o hindi, kundi, pakialamero ka. No, it's... Protect Doc Adam. By the way, huwag kalimutan na sampalin ang kampana at sampalin din ang like button. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Apir tayo mga kakampi. And please, sampalin nyo ang isa sa mga video na ito para magustuhan nyo.